No sound? Okay. All right. Okay. The views and opinions expressed on all radio shows broadcast on Tom's Radio Toronto are entirely those of the hosts, guests, and callers who are entirely responsible for all show content and do not in any way reflect the opinions of Tom's Radio Toronto or its staff. These broadcasts are presented and made public as entertainment and general information only, in the hope that they will be entertaining and informative to listeners. They are not intended to diagnose, treat, cure, or mitigate in any way any disease or condition or to promote any specific lifestyle, belief, religion, political affiliation, or other personal practice, nor is the information presented necessarily accurate or verifiable. Well, nagbabalik po ang Balitang Bayan. Ito po ang news at 4. At syempre, ito pa rin po inyong kaibigan Mondatol. At tayo po ay kanina medyo nalate tayo ng konti. May konti lang pong diferensya ha. Hindi po yung ating studio. Sobrang init po kasi. At, pinawisan kami ni DJ Owen. At any rate, narito po ang ilan sa ating mga balita at this hour. Of course, top story po yung paghaharap ng Pangulo ng Amerika at ng Russia, Biden and Putin Summit, tackle cyber security, arms control issue. Deadline Geneva, Switzerland. U.S. President Joe Biden and Russian President Vladimir Putin decided a pragmatic first summit on today, Wednesday, to hold arms control and cybersecurity talks and return their respective ambassadors while agreeing to differ on other issues. The discussion at the lakeside Villa Lagrange in Geneva lasted less than 4 hours, far less than Biden's advisors had said they expected. Putin, Putin, 68, called Biden, 78, a constructive, experienced partner and said they spoke the same language but added that there had been no friendship, rather a pragmatic dialogue about their country's interests. Biden said he had told President Putin, "We need some basic rules of the road that we can all abide by," adding, "I did what I came to do." Putin, who was the first to brief reporters, said the meeting had been constructive without hostility and had showed the leaders' desire to understand each other. He said it was hard to say if relations with the United States would improve, but that there was a glimpse of hope regarding mutual trust. There were no invitations to Washington's or Moscow. Biden, speaking shortly afterward, said there was no substitute for face-to-face dialogue and that he had told Putin his agenda, or rather agenda, was not against Russia, but for the American people. He also said the discussion had spent a great deal of time on arms control and on cyber attacks, where he had told Putin, or rather Putin, that clinical infrastructure should be off limits. In perhaps his strongest remark, he said the consequences would be devastating for Russia if jailed opposition figurehead Alexei Navalny died. Both men said Russia and the United States share responsibility for nuclear stability and would hold talks on possible changes to their recently extended New START Arms Limitation Treaty. At least nagkausap. Yan ang maganda ron, ano? Magkaaway numero uno yung Russia at Amerika eh. Di ba? Sa pagpunta lang sa abroad, di ba, nung araw. Saka ngayon,
sinusuportahan ng Russia yung mga bansa tulad ng Vietnam nung araw. Basta kalaban ng US, susuporta ang Russia. At any rate, iba yung pag-uusap naman ng Donald Trump saka ni Putin noong 2018, no? Nagkausap sila, yung G-Summit din. Binigyan pa nga ng football bola nitong si Putin, nitong si Donald Trump. Dito yung dalawa ngayon, wala. Wala sila. Ni showcase of friendship between two G7 leaders, wala yun. Wala na munang friendship. At any rate, Royal Caribbean delays new cruise liner launch after crew test positive for COVID-19. Ito po yung pinakamalaking cruise ship sa buong mundo. Dapat umalis na ito, pero hindi natuloy. Basahin po natin. Royal Caribbean Group said today it would delay the launch of its new cruise liner by nearly a month after 8 crew members tested positive for COVID-19, the latest setback in its push to restart the much-awaited U.S. summer trips. Odyssey of the Seas, which was scheduled to sail through the southern and western Caribbean from Fort Lauderdale, Florida, will now set sail on July 31 instead of July 3. Ako pupusta ko kahit ano may mga Pilipino pong member ng cruise ship na yan. Mga chef, yung mga entertainer, Pilipino nandyan. At any rate, cruise companies had been cleared in the United States to sail under strict conditions, giving them a much-needed respite after being hammered by the pandemic, although a spate of COVID-19 cases on board are roiling their schedule. Earlier this month, the company said 2 people tested positive for COVID-19 on board Celebrity Millennium, which was among the first cruises in North America to start sailing. On the latest cases, Royal Caribbean said 6 of Odyssey's 8 crew members who tested positive were asymptomatic and 2 had mild symptoms. Mahirap i-determine kasi asymptomatic nga. Alam naman nyo kung ano yung asymptomatic. Walang makitang symptoms sa katawan. Pero yun, negative. Tapos biglang mararamdaman, may sakit. Tapos pag tiningnan nyo, ayun na. Nag-positive na. Marami naghihintay po rito. Alam naman ninyo, summer ngayon. Pag summer po, talagang ang daming nagko-cruise. Nako, ang laki-laki nito. Nakita ko po yung yung photo. Isa sa pinakamalaking cruise ship na nakita ko ito, Odyssey of the Sea. Well, balita naman sa Pilipinas, araw ang kaso ng COVID-19 sa NCR, National Capital Region, bumaba umano ng 13%. Matindi ito, sabi ng Okta. Bumaba ng 13% ang arawang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila. Batay sa ulat ng Okta Research Team, may 829 na kaso kada araw ang naitala o rather na itatala sa NCR mula June 9 hanggang June 15. Pumalo naman ang average daily attack rate o ADAR ng 6 kada 100,000. Umaabot sa 0.69 o 0.69 ang reproduction number at 8% ang positivity rate na may 35% hospital bed occupancy, 46% ICU bed occupancy at 33% mechanical ventilator occupancy na pawang nasa safe levels. Nasa ilalim naman ng moderate risk ang Nabotas, Marikina, Caloocan at Malabon. Sa ngayon ay nasa general community quarantine with some restrictions ang Metro Manila at Bulacan hanggang June 30. Kung bumababa ito, ibig sabihin nun, papalapit na siguro ang Pilipinas sa herd community, ika nga, pero ayaw pa rin po
napayagan talagang wag nang gumamit ng maskara. Yun ay kang mga face shield, pwede na yan sa mga lalabas. Pero dun sa pupuntahan nilang hindi masyadong dikit-dikit ang tao na may social distancing protocol pa rin. Ayun, pwede yun. Sabi niya, tanggalin mo ang maskara o yung face shield mo, yung kapag ikay naglalakad, hindi naman sa matataong lugar, punta ka Luneta, punta ka ng Quezon City Park. O di ba, alang masyadong maraming tao ngayon doon, o tanggalin mo yung face shield mo, palagay mo sa bag mo, baka pagbalik mo yung nasabat ka ng mga nanghuhuli. Di po ba? Hindi na mahuhulihin to doon ipa-fine ka, ika nga, titikita ka. Hindi, sapagkat meron kautusan na ikang pwede nang tanggalin na kaya pag nakadalawang bako, dadalhin na lang po yung inyong card na kayo ay nabakunahan na. Ayan, para po may laban-laban pag tayo kinwestiyon. Di ba? Alam mo, karamihan dyan, yung mga kasama nating senior, makakalimutin na rin Oo, aminin na natin. May mga hindi naman po makakalimutin. Kuminsan po sa ating edad na, dumami na laman ng ating ulo, ng ating utak. Yung iba, nawawalan na nga ng espasyo to absorb more knowledge. Kaya kuminsan, makakalimutin na yan, matanda na hindi po. Napuno lang ng maraming karunungan at kaalaman ng mga ulo po ng seniors. Hindi po kami makakalimutin. Alright. Well, ito po politika. Ito po yung pinag-aawayan ng PDP laban ng partido ni Manny Pacquiao at ng Pangulong Duterte. Well, ang sabi ni Senator Pimentel, walang loyalty sa PDP laban. Ang kapartido na outsider naman ang presidential bet. Only in the Philippines talaga. Sinabi ni Senador Aquilino Coco Pimentel na dapat umalis sa kanilang partidong PDP laban ang mga kasamahan na ang presidential candidate na naisuportahan sa 2022 election ay hindi nila miyembro. Ayun. Ayon sa senador, pinuno ng ruling party, isang pagtataksil at kawalan ng tiwala sa mga kapartido kung outsider nga naman ang susuportahan ng kanilang miyembro. Number 1, in the party, hindi namin ini-encourage ang personality-based politics. Dapat ang sundin namin is the party ideology, anang senador sa panayam. Well, number 2, kung mahal nila ang partido nila, maniniwala sila sa party nila na merong sufficient talented people within the party who could lead this nation. Huwag yung nakatingin sa labas ng partido agad. Itinuturing din ni Pimentel na walang loyalty ang mga miyembro kung ibang kandidato ang mamanukin na hindi kasapi ng PDP laban. Para namang walang pagmamahal, walang loyalty at walang believe sa sariling party. Kung ganyan na lang, di lumipat ka na lang sa ibang partido na believe ka o sa partido ng personality na sinusundan mo, sabi pa ni Coco Pimentel. Bagamat lumulutang ang pangalan ni Senator Manny Pacquiao, acting president ng PDP laban na posibleng tumakbong pangulo sa 2022 election, sinabi ni Pimentel na wala pa talagang desisyon ang una. Nako, imposible yan, Senador. Imposible. Una rito, sinabi ni PDP Laban Executive Director Ron Monsayak na dapat manggaling nga sa kanilang partido ang kanilang magiging standard bearer. Kamakailan, isang resolusyon ang inapurbahan ng partido na nanghihikayat sa kanilang chairman na si Pangulong Rodrigo Duterte na tumakbong vice-presidente sa next year election. Binibigyan din ng kalayaan si Duterte na pumili kung sino ang nais niyang maging katambal o standard bearer. Anong klaseng partido yun? Akala ko ba ang partido ay botohan ng mga miyembro kung sino man ang dadalin nila? Why allow President Duterte na pinabababa niyo pa as Vice President to choose his own presidential bet?
Naknan Dragon, hindi ko maintindihan yung PDP laban. Kung si Pacquiao, ang gusto nyo, si Pacquiao, patakbuhin nyo. Yung sinasabi rito ni Pimentel, na sinusubaybayan yung ibang ka-member nila ay nakatingin sa labas. Si Sara Duterte yung tinutukoy nila rito eh. Hindi sasali si Sara sa PDP laban. May hugpong ng pagbabago party. Si Inday Sara. Mas malakas nga yun ngayon kaysa sa PDP laban eh. Pustahan tayo, piso, tamang barko. O kayo pa sasakay sa barko. Yun ang sinasabi natin. Masyadong elibs eh. Elib sa sarili itong si Pimentel at ang PDP laban. I doubt baka pag tumakbo si Bongbong Marcos, ano gagamitin niya, KBL o Nationalista Party? Hindi sasama sa inyo yun. Ang perang gagastusin ni Pacquiao para sa presidential election, pag samahin nyo man ang pera nyo, kukulangin pa kayo ng 1 milya. Hindi ako nagtatawa dito. Nangingiti lang ako sapagkat kita niyo ba kumikibo si Bongbong Marcos kung tatakbo siyang presidente. Hindi, tahimik lang yung mama eh. Dinaya na nga siya sa pagka-vice president. Pinalulutang ninyo si Presidente Duterte na tatakbong vice. Ibig sabihin, alang tsansa si Bongbong na i-endorso ni Presidente Duterte. Makikita nyo mangyayari po sa October. Pag nag-file na ng candidacy ang mga tatakbo bilang presidente, pangulo, senador, makikita nyo. We don't want to comment something here na baka sinasabi mo lang mondatul yan eh. Believe ka lang kay Bongbong Marcos eh. Talaga naman believe ako sa mama. Ano gagawin ko on my personal choice? Sa akin siyang irirekomenda nga eh. It's the only one I know. Na kayang ibalik ang kagandahang pangalan at stature ng Pilipinas sa buong mundo. Akala lang nila hindi yaka eh. Kaya nga loading nga yan eh. Si Pacquiao, loading yan sa boxing. No doubt about it. At huwag naman sanang matalo, huwag naman sanang tamaan ng isang matinding kaliwa nitong si Errol Spence sa kanilang laban sa August 21. I don't want anything to happen to Lodi Manny Pacquiao. Idol ko yun eh. Wag naman eh. Dapat nga hindi na lumaban yan eh. At age of 42 is a ripe mango eh ka nga. Ready to, i-retire na. Hang up those Cleto Reyes gloves. Tama na. Enough. Sapat na. Sobra-sobra ng pera, bilyones na kinita ni Pacquiao sa boxing. Ang ganda ng buhay ng buong pamilya niya. Yung mga anak at tapon niyan hindi magugutom eh. Kung sakali may mangyari na kay Pacquiao o kay Jinky. Hindi po ba? Pacquiao yan eh. Nakagawa na ng legacy yan sa buong mundo. The only professional boxer that was able to win 8 different world titles in 8 different divisions. Only Manny Pacquiao of the Philippines did that. Kaya nga wala nang dahilan, wala nang patutunayan si Pacquiao eh. He's one of the best boxers in the world. Actually, number 3 nga siya sa pinakamagagaling na boksingero after Muhammad Ali. Kaya nga sabi natin, enough, pero wala tayong magagawa. Siya ang boxer eh. Siya may katawan, siya may kamay. Yun na lang, kung kapwa Pilipino, hinahangaan natin, ipagdasal na lang po natin na walang mangyari kay Manny Pacquiao sa paglaban niya sa isa sa pinakamagaling na professional boxer sa buong mundo, Errol Spence. Alright. Well, Facebook tags government media as state-controlled media. What is this? Let's talk about it when I come back after a break. From, of course, let's hear our friends' support to us. Break po muna tayo. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency
under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting. Well, bago po tayo magpatuloy, let me greet some people who continuously support and watch and listen to Tom's Radio Toronto, Tessie Chico, Tessie Lagtapon, Jose Joey Backing. Ito po yung may-ari ng Little Manila, yung dyaryo. Bea Pagaduan, well, of course, my dude, Ian Santillan, Alexi Payumo, Joey Payumo, Magama, Mike Cruz, Ronald Tambo, Wilpedo Blanca, Jun Nalapan, Ido Familosa, Tita Norma Carpio, Ed Birola, and Virgilio Roque Sr. Salamat po sa wala niyong sawang pagsupport at panonood ng Tom's Radio Toronto, particular na yung ating mga programang Balitang Bayan at The Tall Order. Well, sabi nga ng kanina, yung Facebook daw ay tinag na yung government media as state-controlled media. Of course, government media na nga po yun. Government media organizations are being labeled as state-controlled media on social media platform Facebook and Instagram. Started in the United States last year, the social media company recently rolled out the policy in other countries, including the Philippines. The Facebook pages of Philippine government organizations such as PTV, IBC, TV13, Radyo ng Pilipinas, Philippine News Agency, and Radio Television Malacanang now have the label Philippine State-Controlled Media in their post over Facebook. Talaga naman ari naman ng gobyerno ron. The policy only covers those identified as media organizations with other information officers such as, or information offices such as Presidential Communication Operation Office o PCOO and the Philippine Information Agency not getting similar labels because under lang ng PCOO at ng PIA itong mga binanggit na TV station. Well, PCOO Chief Secretary Martin Andanar does not see any concern over FB's move to label state media, which the social media network has been enforcing globally. Well, this matter should not be a source of contention in the first place as we continue to uphold and promote media freedom and freedom of speech as an integral part of our democratic system. Andanar said, adding PTV4 is a government-owned and controlled corporation mandated to support all initiatives, programs, and projects of the state regardless of administration, which is true. Of course, any government in the world, they have their own government-controlled television and radio station to promote, of course, the administration
laws and policies and guidelines on all issues affecting the citizenry. Kaya wala namang problema tag nga ng gobyerno, PTB4, totoo naman yun, IBC 13. Semi-government control yan, di binebenta na nga, alam bumibili O kung may pera ako, bibiling ko yun. Meron kang sariling istasyon sa Pilipinas. Kaya no problem if Facebook, sabihin lang, state controlled, of course, totoo naman. Ala naman kasi nungalingan doon. Well, Supreme Court junks Napoles plea for release. Do you know Napoles? Ayan, si Janet Lim Napoles. Nako. Halos lahat ng tao sa Pilipinas, kilala yan Well, the appeal of convicted plunderer Janet Lim Napoles to be granted bail, citing humanitarian reasons amid the pandemic, has been denied by the Supreme Court. In a 13-page resolution penned by Associate Justice Mario Lopez, the Supreme Court Second Division denied Napoles' urgent motion for bail or house arrest on humanitarian grounds due to COVID-19. Although promulgated last January 13, it was publicly released only on June 11. Napoles, who cited her sufferings from diabetes, asked that she be temporarily released from detention at the Correctional Institute for Women. But the Supreme Court said Napoles is not entitled to be released on recognizance, which is merely an alternative form of bail. Republic Act No. 10389 or Recognizance Act of 2012 provided that recognizance is available to those who are entitled to bail but are unable to post bail due to abject poverty. However, it is not applied to those charged with offenses punishable by death, reclusion perpetua, or life imprisonment when evidence of guilt is strong. Ayun. Well, the High Court pointed out that Napoles was convicted of plunder, which necessarily imports that the evidence of her guilt is strong. Ayan. Mahirap yan. Well, the justices said that neither the Nelson Mandela Rules, the Bureau of Corrections Act of 2013, nor the worldwide trend to decongest jail facilities because of COVID-19 support the release of PDLs or person deprived of liberties pending the appeal of their conviction of a capital offense. On December 7, 2018, the Sandigan Bayan Special First Division convicted Napoles of plunder relative to the utilization of former Senator Ramon Revilla's Priority Development Assistance Fund and was sentenced to suffer the penalty of reclusion perpetual. Alam niyo po yung si Napoles, meron po yung parang napakalaking sindikato Biruin mo, halos lahat ng mga PDF, yung pondo ng mga senador, congressman, daan-daang milyon po kuminsan yun marami siyang mga NGOs, non-government organization, na kunyari dun magdadaan. Yan ang gagamit ng PDF ng isang senador. Say, 100 million pesos. Yun, paggagawa halimbawa yung mga road to farmers to market roads, ika nga sa probinsya, Di siyempre, NGOs papagawa nun. Dinala yung pera ng isang senador. Sabi mo ng 100 million. Yung senador, tatanggap ng komisyon yun. 20 to 25%. Di bawas na yung 100 million. Mga 70 million yung matitira. Yung wala naman pagagawang road. Yung dadarang kunyari, magkakalagayan. Kaya maraming nasasabit dito Ganun na nangyari dyan ang daming senador, it runs to the billions of pesos. Yung mga nagamit pong pondo ng pamahalaan, mga PDF ng mga senador, congressman.
Ayan, kaya na Janet Napoles ka ba? Tanong nilang gano'n eh. Nadali ka ba? Nakara ka ba ng pera mo as congressman or senador? Ang daming sumabit na senador niya, kahit nga si Senador Enrile eh. Si Johnny Ponce Enrile, yung pinakamatandang naging senador ngayon at 94 yata o 95. Ang nasabit diyan yung kanyang secretary. Hanggang ngayon nakakulong pa yata. Pero hindi kakasali ka, hindi pinirmahan ni senador yan. Ang naipit, parang, alam mo, may mga giniyapig dyan sa mga ganyan. Yung kanyang sekretaring babae, ang nadali yata. Hanggang ngayon nakakulong pa. Pero naka-appeal yung kanyang conviction. Of course, lahat naman ma-appeal yan eh. It's up to the Supreme Court. How long will it take? Di natin alam. Kasi ang Supreme Court, sa Court of Appeals nga, it takes around 10, 15, up to 20 years bago madesisyonan yung isang appeal. Kaya kung minsan pag nakakulong ka na, pag natapos yung appeal mo, naserbisyohan mo na yung 15 to 20 years kung minsan, na igagawad sa'yo kung convicted ka. May batas naman kaya tayo na magbabayad kung sakali sa nawalang panahon, oras at pera sa tao ikinulong na walang kasalanan. Nagtatanong po ako nun eh. Meron daw, may pondoro dyan para mabayaran kung sakali man yung nawalang panahon, oras at perang kikitain sana sa pagtatrabaho to a person convicted or rather charged of any crime was put into jail while waiting for the decision of the court on his case. Siyempre, napakarami pong kaso sa Pilipinas. Hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo rin. Nakababasa po tayo ng mga ganong kaso. Meron nga ako naawa eh. O sa Pilipinas na lang, yung anak ni dating Senador Freddy Webb. Na-convict siya ng rape. Rape with murder. Nung nangyari pala, nasa Amerika siya, hindi pinaniwalaan ng korte sa Pilipinas na nasa Amerika siya despite presenting all documentation from the US na handon siya at the time the crime was committed. Ano nangyari after so many years? 10, 15, 20 years yata yun. Sa appeal, nakita talagang wala siyang sa Pilipinas nung mangyari ang krimen. Ang bata niyang ikinulong nung lumabas siya, matanda na. Hindi po ba napakalaking kawalan sa buhay na isang taong ibibilang buka, hindi sapat ang ebidensya? Hindi ka naman makapag-bail dahil matindi yung krimeng ipapasok ka sa'yo. Yun ang hindi ko maintindihan din yun, yung mga bagay na yun. I could not fathom it. I could not understand it. Wala kayang dapat gawing batas na halimbawa unless talagang proven beyond reasonable doubt by a competent court. Kung minsan kasi may mga judges na nabibili. Marami na pong napatunayan yan. Judiciary, money, katapat. Nangyayari po yan sa Pilipinas. Iyawan ko kung sa Pilipinas lang ba nangyayari. Maraming nasibak ng mga huwes. Because they are accepting bribe money, just to give ipapanalo. Marami po napapanood nyo pa sa pelikula yan sa Pilipinas. Basta judge ka, mahirap kalaban eh. Si FPJ lang, hindi pa tapos ang laban, di ba? Mga kababayan, napanood nyo, si Eddie Garcia ang kalaban niya, isang bala ka lang, hindi mo ko kayang galawin. Ako si judge. Ganun eh. Ordinaryong pulis. Kaya nga sumikat yung ang probinsyano kay FPJ eh. Hindi kayang pantayan ni Coco Martin si FPJ. Pag nagsalita si FPJ kahit hindi nabubulol. Hindi ko sinasabing bulol yung pumapalit sa kanya. Pero pag nagsalita siya, hindi mo na maintindihan. Lalo nga, hindi mo na maintindihan eh. Hinahangaan ko si Coco Martin, pero pag tumakbong senadoran, hindi ko boboto yan. Yung ganon. Ay, yaman mo na, bilyonaryo ka na ba't tatakbo ka pang senador? Hindi po ba? Yun ang lang atin sinasabi,
Napoles, tama lang yun. Huwag na siyang bigyan ng Supreme Court ng pagkakataong kahit sa bahay mo lang house arrest. Huwag na po. She has to suffer all the consequences ng kanyang ginawang panluluko sa pera ng bayan. Okay, huwag na po yun. Hindi ko nga alam kung ano nangyari sa mga anak nito. Yung mga anak nito, talo pa yung prinsesa ng malalaking bansa sa buhay sa New York nung kasagsagan nung kayamanan ng kanilang ina. Dapat talaga maparusahan kayo ng naaayon sa batas. Alright. Ito pa po, ang isang balitang ako nagugulantang Anyway, wala pa kaninang umaga to. Kaya nga, may news at port tayo. Latest news in and out of our bansa, Canada and the Philippines. Romualdez, susuportahan ni Digong sa pagka-Vice President. Title pa lang ngingiti ka na. Susuportahan ni Pangulong Rodrigo Duterte si House Majority Leader Martin Romualdez sakaling kumandidato itong Vice Presidente sa eleksyon sa susunod na taon. Inilutang din ni Duterte yung posibilidad na tumakbong Vice President pero nakadepende niya ito kung kakandidato nga si Romualdez. Sabi nga ni Duterte, ang politics ko is just a small window whether I run for Vice President or not. It is dependent on the word of honor I gave to Romualdez. Pag tumakbo siya, count me out. Nak ng daragon, iniisip pa ni Tatay Digong, natatakbo siyang Vice President. May gulay, nak ng daragon, Tatay Digong. Wag mo nang ginagawan pa ng usapan nito. Kinikiliti mo lang imahinasyon ng mga tao. Well, sinabi ni Duterte, nasuto pa rin niya na unang pangako kay Romualdez. Kaya andil ko sa kanya, ganito, huwag ka na lang maghabol dyan. Yun nga po, nung nag-aaway sa speakership, sino to? Si Alan Peter Cayetano. At saka yung kalaban niya, si Lord of the Ring? Alan Velasco. Namagitan si Presidente, ang dildo niya, dapat kasali rin si Romualdez. Huwag ka na lang maghabol dyan. At the next election, which is just around the corner, if you run for Vice President, I will support you. And I will hold on that commitment. Ani Duterte kay Romualdez. Si Romualdez po, pamangkin yan ng dating First Lady na Congresswoman ngayon, Imelda Marcos. Imelda Romualdez Marcos yan Hiniling ni Duterte kay Romualdez noon na pagbigyan na lamang sina Cayetano at Velasco at bilang kapalit ay susuportahan niya ito sa patakbong Vice Presidente sa 2022. Nauna nang kinurpirma ni Cayetano noong January 2021 na si Romualdez nga ang nais maging kandidato ni Duterte sa pagka-Vice Presidente. Sinabi rin ni Cayetano na una niyang narinig ang alok ni Duterte kay Romualdez noong pinaglalabanan ang House Speakership. Nagugulo po ang tabakuhan, Tatay Digong. So mga ganitong statement mo, ang hirap intindihin ng mga sinasabi ni Presidente Duterte. O ngayon, lumutang natatakbong susuportahan niya itong si Romualdez. Hindi ba? Paano na si Bongbong Marcos magpinsang buo yung dalawang yan? Pagsasamahin mo sa isang partido to run for the President and Vice President, ano na sasabihin ng mga kalaban? Dynasty. Presidente o parang Duterte, mag-ama. Sasabihin lang kung ayaw nyo sa mag-ama, di mag-Marcos kin na lang yung kamag-anak. Ng dragong politika. Si Tatay Digong ang gumugulo ng tabakuhan Isa lang ang sasabihin mo, Tatay. Si Bongbong at si Sara patatakbuhin ko, period. Di sarado na ang pinto ngayon itong si Pacquiao, si Isko Moreno, si Ping Lacson. Di sumama sila dun sa oposisyon.
Pinaghaharambol-rambol ni Tatay Digong itong mga sarili niyang mga kaibigan at pwedeng iluklok na presidente at vice president. Ngayon, lumalabas, binigyan niya ng pag-asa si Romualdez maging presidente, ang gusto ng tao maging Speaker of the House. Oh, masama bang ambisyon yun? Speaker of the House, the fourth most powerful man in the Philippines after the President, Vice President, Senate President, then Speaker of the House. Kasi, nabalitaan ko, ang dami nag-a-ambition this early na maging Speaker of the House. Kasama dun si Pulong, yung anak ni Presidente. Si Mike Romero ng Pacman Party List. Yung mayayam at bilyonaryong congressman gustong maging Speaker of the House. Nak ng dragon. Dapat nakalinya. Ang kasunod na nun sa next election, pag nanalo kayong congressman, itong si Martin Romualdez. Di nyo ba naiisip ngayon kung bakit gagawing vice president candidate ni Presidente Tatay Digong itong si Martin Romualdez? Inilalayo niya sa pagiging Speaker of the House? Baka naman itong si Pulong Duterte ang talagang nakatakda ng maging Speaker of the House sa 2022. Ang gulo ng politika. No? Ang gulo-gulo. Hindi po ba? Kaya ako minsan Kaya ako nung araw pa, ayoko mamulitiko. Ang sabi ko, mag-aabogado ko naging abogago ko Hindi ko na alam, magiging broadcaster ako, magiging tri-media man ako. Hindi Basta sinabi ko noon, ako sisikat Titingalayin ako man tao. Muntik na akong tiningala, muntik na akong magbigti ron sa poste ng mural ko. Ang taas mo, titingalayin ako mga tao. Ganun. Well, nagugulo, tabakuhan, bukas po may balita tayo dyan. Well, Romania, kukuha ng dagdag na, OFWs, ba matindi ito? Proteksyon sa OFWs, palalakasin din. Well, pupuntahan po natin yan. Magbe-break muna ako sandali uli. I'll take a break and then I'll be back after some words from our friends. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada. Contact Genesis Immigration Consulting. Nagbabalik po ang News at Pormon, Datol. At syempre, pwede niyo po kami mapanood ng live. Live dito po sa aming mga website, tomsradio.com. Ayan, at syempre po sa Facebook page, Toms Space Toronto Radio.
Ayan. And of course, maraming salamat sa aking pong website administrator Percy. Ayan. At syempre po, ang aking pong kasama ngayon nakaupo, sing gwapo ni Mondatol, he's handsome like me, DJ Owen. Look! Alright. Well, pumirma na ng kasunduan ng Pilipinas at Romania para sa pagkuha ng karagdagang overseas Filipino workers na ipapadala sa nabanggit na bansa sa Europe. Ang Memorandum of Understanding ay pinirmahan ng Labor Secretary Silvestre Berro o Bello III at Romanian Embassy Charge d'Affaires Michael B. Sion. Ginawa ang paglagda sa kasunduan noong nakaraang linggo bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Migranteng Manggagawa. Ayon kay Bello, lalong lalakas ang relasyon ng Pilipinas at Romania dahil sa naturang kasunduan. Ang paglagda sa MOU ay nagpapakita ng parehong pangako ng pamahalaan na patuloy na pangpalakasin ng kasalukuyang umiiral na bilateral relation, partikular sa larangan ng labor, employment at social protection. Saad pa ni Bello, naniniwala naman ang embahador ng Romania na makatutulong din ang kasunduan para mabigyan ng trabaho ang mga OFWs na naapektuhan ng pandemya. Well, sa kasalukuyan, meron lamang 1,500 OFW sa Romania na karamihan ay nagtatrabaho sa mga kumpanyang may kinalaman sa health and safety at transportasyon. Tiniyak din ng embahador na ligtas, maayos at disenteng bansa ang Romania na magandang puntahan ng mga migranteng manggagawang Pilipino. Ang Romania ay ang ikapitong bansa sa Europa na nagkaroon ng kasunduan sa paggawa sa Pilipinas, kasunod ng United Kingdom, Germany, Czech Republic, Switzerland, Italy, at Spain. Ayun, nadagdagan na naman ang bansang nangailangan ng ating mga kababayan. Ayos! Balitang sports. Uy, balitang sports. Yuka Saso. Natatandaan niyo po si Yuka Saso? Yung pong Pilipinong kauna-unahang Pilipinang nanalo sa Amerika ng US Women's Open title sa golf. Yan, nako. Filipino-Japanese Yuka Saso now occupies 8th spot in the Women's World Golf Ranking a week after clinching the US Women's Open title. Based on the Rolex World Rankings updated on June 14, Saso accumulated an average of 5.49 points, overtaking Korea's Hyul-Ju Kim, 5.44 points. Kim dropped a notch in the ranking after placing tied for 57th at the recently finished LPGA Mid-Deal Championship. Well, the U.S. Nelly Korda remains at fourth, 7.40 points, followed by Canada's Brooke Henderson with 6.24. Well, balitang showbiz, ito hinihintay nila Tita Cecil. Alright, let's do it. Willie Revillame, pinipressure na ng grupo ni Presidente Duterte na tumakbo at magsenador. Magsenador. Mukhang mahihirapan si Willie Revillame na mag-decide kung papasukin ba niya ang politika o dehins o hindi. Ipinosten ng GMA7 ang video message ni President Rodrigo Duterte na hinihiling itong tumakbo si Willie para sa Senado. Sabi raw kasi ni Senator Bongo, nagdadalawang isip pa ito. Pero sabi ni Presidente Duterte sa kanya, ganun pa man, open yung slot sa'yo until the last minute. Kung ayaw mo talaga, pwede na tayong mag-usap ulit. Nagwis lang si Pangulong Duterte sa kanyang programang Wawawin at sinabi pa niyang bilib siya kay Willie sa appeal ng TV host sa masa. May nagkwento na namataan daw si Senator
Senator Sal Panelo sa bahay bakasyon na ni Willie sa Puerto Galera nitong nakaraang linggo. Maaaring nag-uusap nga sila roon para kumbinsihin ituloy sa pagtakbo sa darating na eleksyon ang TV host. Sa totoo lang, malaki ang iiwanang responsibilidad ni Willie sa kanyang programa sa GMA7 kung papasukin nga nito ang politika. Nasa kanya naman ang lahat ng desisyon kung itutuloy niya ito. Mananalo ba si Willie pag tumakbong senador, mga kababayan? I-text niyo sa akin. Ha? Para bukas pag-uusapan natin kung ano ang pulso ng bayan sa pagtakbo sa Senado ni Willie Rebillame. Ayan. Isa pa pong balitang showbiz. Si Chris Aquino inaalok magpagamot sa Germany dahil sa kanyang karamdaman. Inihayag ni Joey Santos, representative ng famous stem cell clinic, na matagal na niyang inaalok magpa-stem cell si Chris sa Germany kay Dr. Mueller. Sabi ni Joey, the best para sa problema ni Chris sa immune system ang stem cell na forte ni Dr. Mueller. Sabi ng marami na payat at parang hindi maganda ang aura ni Chris sa mga latest post niya sa Instagram. At mukha nga yatang sobrang tahimik niya na baka may health problem na naman ito ngayon kaya lalong pumapayat. Mahina raw ang kanyang immune system. Basta kay Chris daw, basta healthy ang dalawang anak niya, okay na siya. O yung pala kailan tumawa si Chris? O nga, nakita ko yung huling video niya. Masyado siyang payat. She's not the former Chris Aquino na pinapalakpakan ko rin niya. I like her. As a host. Sa kanyang napakaraming TV programs. Di po ba? Rated Corina, Sabado at Linggo na mapapanood. Ayan, umpisa na sa June 19 ang Rated Corina sa multi-platforms. Bright Light Production pa rin ng producer ng programa, hosted by veteran journalist Corina Sanchez Rojas, na available na sa Kapamilya. O yan, Kapamilya, Rosary. Binabanggit natin Kapamilya. Mapapanood na nga ang all new episodes ng Rated K on A to Z every Saturday at 6 p.m. TV5 Sunday at 10 p.m. Kapamilya Channel every Saturday at 11 p.m. and 1 p.h. every Sunday at 7 p.m. Ayan, samantalang ang first two season nito are also currently available sa TFC I Want. Oy, mapapanood ba natin ito sa TFC? Okay, titingnan ko yan. Ay, tuloy ang Bright Light Production na itinayo ng entrepreneur and public servant Albi Benitez sa pagpoproduce ng programa. Ito balita dapat ni kwento ng aking BFF, Ian Santillan. Chair Lisa at I sa Amerika daw bubuo ng anak. O alam naman natin si Ice, si Isa Sigera yan Makabubuo na ba ng anak? Tanong natin kay Ian Santillan sa kanyang Rainbow Connection every Sunday 5 to 6 p.m. Well, dito po nagtatapos ang ating Miyerkules na pagtatanghal ng Balitang Bayan News at 4. Baka mapalitan na ng News at 4 na yung aking template. Gagawin yan ni DJ Owen. Baka bukas, ayos na yan. Ito po yung kaibigan Mondatol. In behalf of our producers, Cecil Araneta and Josie Islaya, and of course, my friend and our new DJ, handsome boy like Mondatol, DJ Owen. Ito po yung kaibigan Mondatol. Hanggang bukas pong muli, magandang tanghali or magandang hapon or magandang gabi, Canada. Are you an international student who has recently graduated from a Canadian post-secondary school? If you have graduated from a designated learning institution, you could be eligible to apply for permanent residency under the new pathway set out by Immigration, Refugees, and Citizenship Canada.
contact Genesis Immigration Consulting. Tomorrow we'll have something for news, for sure. Yeah, okay, that's nice. I will make it.